ain't gonna happen unless there's caloric deficit. It's not a question, it's a statement, pero to answer, hindi po totoo yun. If you're doing intermittent fasting dahil for a long period of time, hindi ka nagko-consume ng kahit na ano, na may calories, ibig sabihin yung katawan mo, unti-unti niyang nauubos si glucose, unti-unti niyang nauubos si glycogen. Kapag nangyari yon dahil ubos na yung source of energy ng katawan natin, magpo-proceed na yung katawan natin sa pag-burn ng stored fats. Kasi si stored fats, source of energy rin siya. The longer you fast, ibig sabihin, mas marami yung naburn mo na stored fats. If you're doing ketogenic diet naman or low-carb diet, ibig sabihin, kumakain ka kahit na anong oras, pero very little to none lang yung pagkain mo ng carbohydrates at saka ng sugar. Hindi siya enough para gamitin ng katawan mo as a source of energy. Kasi marami yung kailangan ng katawan mo eh. Kung araw-araw mong gagawin yung low carb, yung keto, araw-araw ka rin syempreng kumikilos. Kaya araw-araw nababawasan yung stock mo ng glucose. Darating yung time na mauubos yung stock mo ng glucose, mauubos yung stock mo ng glycogen. Kumbaga ba parang nag-iipon ka sa bangko, nagde-deposit ka ng 50 pesos, pero ang wini-withdraw mo palagi is 1,000 pesos. Meron kang 100,000 sa bangko. Syempre, kung everyday ang dine-deposit mo lang is 50 pesos, tapos ang wini-withdraw mo is 1,000 pesos, yung laman ng bangko mo na yun, mauubos talaga yun. So, ganun din yung nangyayari when you do low carb, when you do keto. At kapag naubos na lahat ng yun, magpo-proceed na siya sa paggamit ng stored fats as a source of energy. Pero bago patunawin ng katawan mo yung stored fats na meron ka, di ba naubos si glucose, di ba naubos si glycogen? Itong si glycogen, nagho-hold yan ng water sa loob ng katawan natin. Pero dahil naubos na siya, yung water na hinuhold niya sa katawan natin, malalaglag na rin. Kasi wala na silang silbi sa loob ng katawan natin kasi wala na yung nagho-hold sa kanila. Pag drop ng water na yun, yun yung water weight na tinatawag. Dahil nalaglag na siya sa katawan natin, nabawasan tayo ng water weight, hindi po ba mababawasan rin tayo ng timbang kasi nabawas yung water weight. Nalaglag si water weight hindi dahil sa calorie deficit. Nalaglag si water weight dahil naubos yung glucose and glycogen mo sa katawan. Second reason, di ba yung katawan mo as a source of energy, ginagamit yung stored fats. Ibig sabihin, sa bawat kilos mo, ang nagpapaandar ng muscles mo is yung stored fats mo. Kung yung katawan mo biniburn yung stored fats mo para magkaroon ka ng source of energy, hindi ba maglulose ka rin ng weight nun? So no, hindi po totoo na weight loss ain't gonna happen unless there's calorie deficit. Pero kung yung metabolism mo mabagal or meron kang sakit or gamot na iniinom para makakos ng water retention or masyado nang mabigat yung weight mo o kaya dati naglulose ka pa ng weight, ngayon nag-stall na yung weight mo, that's the time na kailangan mo nang i-add si calorie deficit dun sa keto or sa low carb diet. Kasi dahil mabagal yung metabolism mo, dahil meron kang condition na nakakahadlang dun sa pag-burn mo ng maraming fats, kailangan mo rin syempre tulungan yung katawan mo. And the best way to do that is to add intermittent fasting at saka si calorie deficit. May tama naman dun sa statement, pero dahil generalize niya, dun siya naging mali. Okay po? Kaya huwag kayong matakot kung tamad kayo na kagaya ko na ayaw yung nagbibilang ng calories. Tapos gusto nyo kain lang kayo ng kain, maglulose pa rin kayo ng weight kahit na keto lang yung ginagawa ninyo or low carb lang yung ginagawa ninyo. Maliban na lang kung meron kayong condition wherein masyado nang mabagal yung metabolism nyo o kaya nagkakaroon kayo ng water retention. So, thank you so much for watching. Have a good day. Bye!